Lalo ka na lang makita ng simpleng bahay na mga ganito. Mga parang sa baryo. Mga simpleng walang finish. Hindi finish yung ano, walls. Ano lang. Tipong kabataan natin. Actually, ganun yung mga bahay na mga kalabos nyo. Makainig ko na. Kasi bakod nyo, gawa sa yan. Puno, halaman, ganyan. Yan. Shit ba yun? Yan, ganyan yung bakod yung mga gawa sa puno. Raslat. Raslat ka ba to? Thank you daw sa yung una lang bang question settings ng camera ko. Ito may makikilos isang bata eh. Ayan, habang malayo yung bata.